Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, May Anbutukan, and for today's vlog, ayan guys, nakikita nyo may fish tayo. So, anong klaseng isda to? Hindi ko alam. Siguro, para siyang milk fish. Ayan, para siyang bangus, pero hindi siya bangus. Or, para ito siyang parang sa Bisaya, banak. Ayan. Malalaking banak. So, ayan guys. So, ang gagawin natin dito is i-grill natin siya. So, imamarinate muna natin siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-marinate. Pang Arabic style guys. So, check this out. And ayan guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng yung pang-marinate guys in Arabic style. So, meron tayo ditong Arabic masala. Ayan. So, maglagay tayo ng mga 1 spoon. Tansyahin ko lang to guys ha. Sige, 2 spoon. Lagay tayo ng 2 spoon. Next dyan is, gagamit tayo ng, ayan, i-squeeze natin siya. And then, maglagay tayo ng salt. Salt. And then, gagamit din tayo ng tamarind paste. And then, i-mix natin guys. So, ganito siya. Diba? And then, pag nahalo mo na siyang mabuti, ilagay na natin siya sa loob ng ating isda. Ito yung fish natin. Dalawa. And then mag-add tayo guys ng, ayan, onion at saka coriander. So, ito siya. So, ganyan na siya dapat. So, ayan. Ready na. So, ngayon, ipapalaman natin siya sa ating isda. So, gamit tayo ng gloves. And ipapalaman na natin siya sa loob. So, ilalagay natin siya sa loob, guys. So, manunuot yan siya sa loob, guys. Yan. So, ganyan siya. And then, mag-sprinkle tayo or budbura natin sa ibabaw ng asin.
So, sa kabila din. So, ganyan guys. And then, ilalagay natin siya sa ating oven. Mga 45 at to 1 hour. So, check natin mamaya. Bye!